Welcome back to my YouTube channel. So, bago po ang lahat, gusto ko pong batiin ang lahat ng mga mommies at lalong-lalo na po ang mga nagpapadede na mommies ng happy breastfeeding month po sa ating lahat. Sobrang saludo po ako sa mga mommies na nagpapadede sa aking sarili dahil naranasan ko pong mapuya, pero ang sarap po ng pakiramdam. So ngayon guys, ang gagawin po natin ngayong video ay Breastmilk Challenge. Ang guest ko po ngayon ang aking pamangkin na si Rian at ang aking asawa na si Jay. Ang gagawin lang po nila ay inumin ang aking milk. Eto, tig-isa silang shot ni Jay ng breast milk ko. Pag nainom nila to, may price sila na samgyupsal and bago salad. Pero pag hindi nila nainom to, ang kakainin nila ay tuyo. So guys, abangan nyo ang breast milk challenge ni Jay at ni Ria. Ito po, nagpapagtan po tayo ng milk para po sa mga challenger na iinom ng aking breast milk. Ready na ba kayo, Rian? Ready ka na ba, Jay? Yeah! Ito na yung milk. Bakit mas mainumin yung milk ni Mami? Kasi nainom ko na. Tsaka, At saka masarap. Tingnan po natin kung matatalo po si Nonong. bawal Tignan po ang natin. cheater. Walang ito kay Ate Rian. At itong green ay kay Kuya Jay. Ayan. Dapat pantay. A few moments later. So guys, eto na. Bago po kami mag-start ngayon ng breast milk challenge, na-prepare ko na po lahat ng mga kakainin namin mamaya. Ang shabu-shabu at samgyupsal. Ako ang nag-prepare nito. Ako yung nagtimpla ng lahat. So, ngayon, bago sila kumain yan, kailangan mainom nila tong pinampung breast milk. Breast milk. Yes. Dahil kung hindi, bawal silang kumain yan. Magtutuloy sila. May bago akong guest sa inyo, ang aking baby! Say hi to the vlog. Hi! Ang aking kamukha. Yay! Yes, baby Amelia! Oh, that's right. Oh, say hi. So, yun. Start na tayo, guys, ng breast milk challenge. So, itong yellow kay Ate Rian. At itong green kay Daddy J. Amoy niyo muna, mabango yan. Wait guys, wait. Anak, anong lasa ng breast milk ng mommy? Oh, no. Gusto niya yung breast milk ng mommy. So guys, simulan na natin dahil gutom na ako. So, 5, 4, 3, Nakita ka nang umingiti si baby. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go! Yes! Oh my God! So ito guys. Kasapin natin sila. Wait. Yung breast milk ni Mami. So guys, tanungin natin si Ate Rian kung anong lasa ng breast milk ko. Anong lasa ng breast milk ni Mami Ayan? Wala. Kaya nung unang ginano ko muna onte. Tapos pagkaganon ko naganon ako onte. Ikaw naman baby, anong lasa ng breast milk ko? Anong lasa ng breast milk ni Mami? Bakit nakakasuka? Ang bata eh. Ay, ikaw baby. Ano lasa ng breast milk ng mommy? It's Yummy! So yun guys, dahil nagawa nila yung challenge na pinagagawa, start na kami kumain ng samgyupsal. Breastfeeding month for all the moms out there. Mabuhay po kayo. Yay! Happy breastfeeding month! Mabuhay din ako. Buhay And na of course to my wife, Happy Mother's Day. I know. Happy breastfeeding Breastfeeding month po. Biruin mo, tipid na tipid ka nga sa gatas. Yes.
Siyempre, mas strong si baby. Yes, Mas and- happy si baby because of mom's breast milk. Mas masustansya talaga yung gatas ng ina, lalo na ngayon sa panahon ng COVID na napoprotektahan natin si baby. So, mga mamis, ipagpatuloy niyo lang po yung pag-breastfeed. Bye-bye. Let's eat! Let's eat! One eternity later. Ito, cheese! Cheese! Binigay ko ni Marian yung cheese. Thank you sa aking kapatid. Guys, nabili ko yung beef sa sa SNR. Tapos ako lang yung nagtimpla niya. Tapos yung mga balls, nabili ko yan sa aking kumare na si Oh, grabe. Nurse Jen. Yan! Cheese ball. Cheese balls. Tingnan ako yun. Yung sausawan na ginawa ko. Ang bago nang ginawa ko. Number 1. So guys, in-insert ko pala dito yung mga videos ng pagbe-breastfeed ko. Ayan, please watch. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Sakit ba? Ba't ka umiiyak? Sakit. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are waking. And I will keep you from all harm. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. But please don't take my sunshine away. Hi guys! Nakalimutan namin mag-outro habang nagmumukbang kami kasi namatay yung phone ko noon. So, dito na po nag-e-end ang aking vlog and thank you for watching and don't forget to like and subscribe!